try for the first time the mango tango shake with a twist. So, strawberry mango cheesecake po ito. So, large siya, 110 pesos. So, as you can see, mukhang napakasarap. Look at that. Punong-puno ng graham and mango. And of course, expect nyo na, napampataba ito. Pero syempre, wala munang diet pag ganito kasarap ang pagkain. So, bawiin ko na lang sa exercise bukas. Tingnan nyo naman, bet penging straw. Ayan. So, ano natin? Yung isa, lagay mo yung isa. Tag-isa kami. Tapos, nagpa-deliver ako kay mama. Kasi napagod si mama nung surot sa bahay. Kaya, surprise, matutuwa yun. Nagpa-deliver ako sa kanya ng ganito. Matutuwa yun. Sasabihin na kapag may kumatok, ano yan? Bayad na yan? Laging ganon. So, ayan siya. Napaka, niya, dami, punong-puno. Gawa ito dito sa Sunnybrook. Ayan, parehas lang pala. So, large siya. So, pansin niyo bagong linis din ang kuko ko. Yung paa ko, kulay dilaw. Ang nail pala. So, ayan. Merienda po tayo dito sa aking little shop. So, always remember, be happy always. So, that's all my vlog for today. Thank you for watching and bye-bye!